Meron po tayo ditong beef chunks. Ako pag nagluluto ako ng beef caldereta, minamarinate ko muna. So, imamarinate natin siya ng Sprite. Lagyan natin ng 1/4 cup. And then, soy sauce. 2 tablespoon. Mag-squeeze lang tayo ng mga 1 tablespoon na lemon. And then, pepper. Imamarinate lang natin siya ng mga 30 minutes. Hayaan lang natin siya bago natin siya igisa. So, hayaan lang natin siya. Balikan natin siya ng after 30 minutes. Ngayon, bago muna tayo maggisa, ipiprito muna natin yung ating mga carrots at saka patatas. Lagay tayo ng konting mantika. Tsaka butter. Ayan mo lang, ipiprito lang natin sila para mamaya hindi sila masyadong madurog pag nilagay na natin sila. Tsaka maganda pag nakaprito sila. Ito, pwede na to. So, tanggalin na natin. Bawasan natin yung ating mantika. So ngayon, igigisa na natin. Bawang, sibuyas, so, pag golden brown na siya, ilalagay na natin yung ating beef. Itong ating beef, medyo iprito natin. Iprito natin siya na medyo golden brown ba. Ngayon, kapag ganito na siya, wala na yung mga dugo-dugo ng baka, pwede na natin ilagay yung tomato sauce or tomato paste. Huwag masyado marami ang tomato sauce or tomato paste kasi magiging masyadong malapot siya pag puro tomato sauce, sobrang tomato sauce. Pakuluin lang natin ng konti and then tapos lalagyan natin siya ng tubig. Yan. So lalagyan na natin siya ng tubig at palalambutin natin. Siguro ang bako maaabot ng 1 oras to eh. Takpan. Balik-balikan natin. Matagal ang baka pag pinalambot. Ayoko siyang i-pressure cooker kasi pag pin-pressure cooker mo, yung hindi siya ganoon kasarap yung yung hindi siksik yung lasa ng tomato sauce kasi
pag kasi pinalambot mo siya sa tomato sauce, mas masarap siya. Yun ang akin. So, eto na siya after 1 hour and 10 minutes. So, ang gagawin natin ngayon, ilalagay na natin yung ating mga rekado. Yung chickpeas, yung ating green peas, at ilalagay na rin natin yung ating liver spread. Then, lagyan na rin natin siya ng salt. Tandaan nyo, pag nagluluto kayo ng may sauce, lasang salt. Kasi, habang lumalapot ang niluluto nyo, nagkakalasa siya, anong tawag doon? Umaalat siya. So kung may nailagay na kayo ng mga, kunwari mga toyo or patis. Ngayon, nilagyan ko siya ng, kung nakita nyo kanina, nilagyan ko siya ng 1 teaspoon na sugar. So takpan natin, pakuluan natin uli ng mga 2 minutes. Sunod na natin yung ating carrots, potato, tsaka bell pepper. Ihalo lang natin and then, kasi itong carrots tsaka bell pepper natin, patatas, luto na siya dahil pinirito natin kanina. So ayan na, luto na yung ating kalderetang baka, beef. Ayan. So, maraming salamat. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang i-subscribe at saka i-share. Salamat. Ito na yung ating kalderetang baka, beef. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share. Bye.